Hi guys, it's me again, Amazing Jen. So in this video is mag-unboxing tayo ng ating mini mic, hindi ko alam kung anong mini na ito. Itong ating mini. So itong mini face tracking na ito is na-order ko ito kay Ate Rachel. And syempre, so bali dalawa ito na itong isa is para kay Sis M, pero sa kanyang order niya ito, hindi ko ito binayaran. So ito na yung ating ito na yung ating mini auto face tracking selfie stick tripod pala ito. Yan. So buksan na natin. Nakita lang kasi ako, kaya ako'y nag-order ng ganito. So, yan siya. Tignan natin yung laman. Yun. So, una is nakapaibabaw yung kanyang menu or manual pala, hindi menu. Manual pala ito, hindi menu. So, ito siya. And also, ito yung I think this is the stand. Ito yung stand ng ng ito. And also, syempre, may wire na siya. Wire. Ayan siya, oh, guys. And syempre, tignan natin kung gumagana siya. So, oops. Yan. So, itry natin. So, dapat may isa kayong extrang cellphone para makita natin kung gumagana siya. So, kunin natin yung isang cellphone. So, ito yung isang cellphone natin. So, iwan ko kung pwede siyang ganun face tracking. So, hindi siya pwedeng ganito. So, patayo lang siya. So, yan. Try natin. Try natin, ha. And then, lagay natin yung oops. May ano pala siya. Parang rubber. Yan. Meron pala siyang rubber. So, ilagay na natin. Oh, I see. Ganun pala yun. Ayan. So, pwede na siyang face tracking. Ayan. Pindutin natin yung camera. Tignan natin kung pwede siya. Ayan. Ayun. Ayan. Gumagalaw siya, guys. Ayan. Gumagalaw siya. So, tingnan natin kung pwede siya. Yan. Kaso, hindi pwedeng pag-ganon siya. Hindi siya pwedeng pa-slide. Tingnan natin. Oh, hindi talaga siya pwede. Yan. So, siguro low bat siya. Low bat. So, itry natin. So, basahin muna natin yung menu. So, use your phone holder switch, indicator light, camera, lens. So, yung ating lens, start, standing angle, just nudge the lens icon. Use at a distance of 1 to
3 meter. 1 to 3 meter. Oh. Oh, pwede rin siyang pwede rin siyang slide. So, tignan natin. Pwede rin siyang i-turn. So, tignan natin kung paano i-turn yung cellphone. So, I think lobat siya kasi nag-green light siya. Nag-red light siya. So, yun. So, ayoko siyang biglain kasi baka maputol. So, tignan natin kung paano paano i-turn landscape and portrait. When the power of the gimbal is too low, there will be a red light flashing to remind you that you need to use the Type-C interface to charge. Ooh. So, kailangan pala natin i-charge yung ating mini itong ating mini face tracker. So, ito siya. So, sabi dito, pag nag-red light, ito guys, pag nag-red light yung ayan. Kasi red light siya kanina. So, hindi ko rin alam kung paano i-landscape. So, hindi ko alam kung paano. Ayaw ko siyang pilitin kasi baka mamaya sabi dito i-turn. So, nagre-red siya. Ayan. Gumagalaw-galaw siya kung nakikita nyo guys. Pag nag-move ako, nag-move din siya. So, yun. Nag-red light na siya. So, ibig sabihin, lobat na siya. Pag nagre-red light siya, kailangan na nating i-charge yung ating cellphone. Itong mini microphone natin. So, hindi ko alam kung paano magta-turn ito, magla-landscape. So, dito guys, kung may makikita kayong parang picture ng isang tao dito sa may baba ng light. Dito siya. Ito yung camera. And then dito, pag nakatayo, at dito naman pag nakaupo. Pag nakaupo ka. So, di ko natin alam. So, kailangan muna natin siyang i-charge para magamit natin. So, ayun, tinanggal ko muna siya. And then, I tried. Diba nakaganyan siya kanina? So, kailangan palang i-taas mo siya. And then, kailangan mong i-turn like that para mag-landscape siya. So, kanina kasi hindi ko makuha-kuha kung paano. Kaya, ayun, pwede na natin siyang gamitin na naka-landscape. Ganito. Yan. So, pwede na siyang naka-landscape. Pwede siyang naka-portrait. Ayan. Pwede siyang naka-landscape at pwede rin siyang talagang naka-portrait. So, ayun guys. So, I hope na kung gusto nyong mag-order, lalo na sa mga friend ko sa Facebook, pwede na rin po kayong mag-order. O, pwede kayong mag-order sa akin. So, worth $130 lang ito. So, matagal ko na, ilang linggo ko na rin tong na-order kay Ate Rachel.
So, noong linggo lang siya dumating. So, kahit papaano guys, nakakapagpundar tayo ng mga gamit natin sa mga pagbablog natin. May face tracking na rin tayo. Mag-PM lang po kayo sa akin sa Facebook account. Ito ililink ko dito sa baba. Diyan sa description box, and i-message nyo lang po ako para i-message nyo lang po ako para may order ko kayo. Sa mga gusto lang po wala pong sapilitan ito. So ayan, face tracking. Yan. Kasi lobat siya kasi kaya hindi natin magamit ito dahil lobat nga. Ayan. Yan siya. Wow, di ba? Oh. Pero pag nag-green yan, yung light na yan, tignan nyo. Tapos, tignan natin yung, ayan, yung face. Sabi nga, face tracking, di ba? So, ayan. Try natin, guys. Ayan. Try natin. Try nating i-on. I-try nating i-on, and then, pag may nag-green yan, pwede siyang umandar. So, ayun. Gumagalaw-galaw siya. Yan. So, nag-red na ulit yung light. Nag-red na ulit yung light. Kaya nag-ano na siya. Nag-stop na. So, kailangan nating i-charge talaga siya. Yan. Ito yung light. Yung camera din. Yan. Ito yung face tracking talaga. Yan. So, tingnan natin dito. Yan, gumagalaw. As you can see guys, gumagalaw siya. Kasi face tracking siya. Sinusundan niya kung saan yung way ng iyong mukha. So, ayan, nag-red ulit siya kaya nag-stop. Yan. Yan guys. So, i-off muna natin. Para i-charge din natin siya guys. I-charge natin. Patayin muna natin. Yan. And yeah. So, sa mga gustong magpabili guys, ayan. Ililink ko lang po dyan sa description box yung aking Facebook account, and then i-message nyo na lang po ako para sa inyong mga katanungan din at sa mga gustong mag-order. So, ayun guys. At salamat po sa inyong panonood, and I hope na nag-enjoy or nagustuhan niyo yung video ito at nagustuhan niyo din yung item na ito. So, pwede niyo gamitin sa pagba-vlog, lalo na pag nagluluto kayo, pag nagla-live kayo, pwedeng ganun. Para mas easy for you na mag-vlog. Ayan. I hope guys na nag-enjoy kayo, and thank you for watching. And I hope na nasa mabuti kayong kalagayan. Thank you so much guys for watching. Bye-bye. God bless you all. Jesus loves you.